Welcome to the line. Itong ating pag-aaral talagang ay kailangan hindi mawala sa atin yung divine concept with the word movement. Kailangan importante yun. Movement. Kasi pag mahawakan natin yung salitang movement, we will have a clearer understanding on the progress of the work of heaven, work of God in the redemption of lost humanity. Okay? Tayo manalangin sa ating Panginoon. Great God, loving Father in heaven, in thy throne of your grace, kami po'y lumalapit muli sa pagpasalamat sa iyo, Panginoon, na hinimok niyo kami na maging kaisa, that we will be one in the movement of learning and knowing in grace in the knowledge of your redemption unto us. Thank you for choosing us to be your redeemed, to meet you at the clouds of heaven. Thank you, Lord Holy Spirit, for empowering us to understand this closing dynamics, this closing movement of your closing prescription and your closing instruction. Thank you for granting our request with the forgiveness of all our shortcomings. In Christ's name we pray. Amen. 1,000 years sa eternidad? Mayroon palang ganun. Kapatid? Pag sinabing eternity, ay timeless yan. Ibig sabihin, eternity means it has no beginning and no end. Eternity. No? Time. Pag sinabing eternity, it talks about time. Na yung panahon na yan ay walang hangganan. Pero bakit mayroong 1,000 years? Gaano ba siya ka-importante na yan? No? 1,000 years. So may figure na 1,000 years sa eternidad. Kaya susi pa rin yung movement talaga kasi life from its onset is a movement. Life in eternity is a movement. Ganda yan, kapatid. Movement talaga. Ano pa gani? The moment we miss the word movement, mag-scramble lahat. Mag-scramble lahat. And the greatest opportunity of the enemy of Christ is to dislodge into our minds the reality and the concept, the divine concept of the word movement. Kapatid. Kaya doon mismo sa Genesis natin na pag-aralan noon, and the Spirit of God move. Kita mo yan? Kasi yun ang first act, the first act of creation. The closing act of also of restoration or redemption is the Holy Spirit comfort us. The Holy Spirit will seal us. Ganda niyan, kapatid. So itong 1,000 years, alam natin na ang movement ng redemption ay napakaganda ng pagka-arrange ng langit. How great thou art, O Lord and our God. His greatness covers everything, especially in the revelation, in the prescription for us to see. Kita natin yung kanyang pag-ibig at ang grasya sa pagkilos upang tayo'y ibalik sa ating original na kalagayan. Napakagandang pagka-arrange niya, kapatid, no? Na hindi tayo mawala sa paglalakbay natin patungo sa pagsalubong sa Kanya sa alapaap. Kaya sa Book of Revelation, alam agad natin na it is chronologically arranged, kapatid. And the additional beauty, nandun din yung chiastic na structure niyan, sa mga theologians. Pero dahil ang ating closing dynamics ay pinakita talaga ng Panginoon na ang significant value ng Bible.
so perfect that the Genesis and the Revelation, the first chapter and the last chapter, is equally connected. Ang ganda nito, kapatid. Ganda. So kita mo agad doon, natin pag-aralan niya na chapter 1, mayroong meaning talaga ang chapter 1. Christ enduring love. So tuloy-tuloy yan, kapatid, di ba, na kukuha na natin yan hanggang sa parating tayo kagabi sa Revelation 18 na napaka-arrange ng Panginoon. Napakalinaw ng niyang ipinahayag yung galaw ng kanyang pag-ibig. Ang galaw din ng kaaway ay kanyang sinalarawan para makita natin ang danger sa panahon na ating kinabilangan. Amen. Ganda, kapatid, napaka-progressive ng message ng Panginoon. It's just like para bang hagdanan na ating hinahakbangan. It's exactly hagdanan. Progresses us to be with Christ. Ang sarap ng plano ng Panginoon, no? Patikim talaga niya sa atin yung langit, yung kanyang abode, di ba? The divine place, tinatawag nating heaven, na the center of all the universe of millions of trillions of galaxies and Milky Ways. Grabe yan, kapatid. So napakabait ng langit na ibinigay talaga ng Panginoon kung paano tayo at kung saan na tayo sa ating paglalakbay ngayon. Yan ang importante, na maramdaman natin at makikita natin yung progress ng work of God for our redemption. So dito sa Revelation 19, no? Kasi 19, 20, 21, 22, closing na ito na chapter, isinarawan talaga dyan, and he was clothed with a vesture deep in blood. Si Jesus Christ. The center of all the story is Christ. Christ, kapatid, is the center. Bakit naging center siya? Kasi he became one with us. Ang Holy Spirit, He comfort us. Ang Holy Spirit is a creator. Pero Christ na naging sa Emmanuel, naging Emmanuel. Kasi siya ang pinaka-center. His name is called the Word of God. So ang pangalan na nakita ni John na nakasakay sa puting kabayo, his name is called the Word of God. So marami ang lingwahe tumutukoy sa Bible. Word of God, Scriptures, tapos sinasabi din, law and testimony. Di ba? To the law and to the testimony, if they speak not according to this word, it is because there is no light in them. Tapos ang prescription niya, at description niya sa remnant, sa huli, here are the patience of the saints. Here are they keep the commandments of God and have the testimony of Jesus. So ano yung testimony ni Jesus para sa atin? Ano yung testimony niya? Dapat yun ang basic question. Ano ang testimony ni Jesus para sa atin? Yung sasalubong sa alapaap. Kasi one of the missing point in the concept of redemption, yung meeting at the clouds. So dapat ang tanong natin, ano yung kanyang testimony para sa atin, who will meet Him at the clouds? Yan ang magandang tanong eh. Meeting Him at the clouds? Dapat pabigatin ang mga talakayang ito kasi ito ang ending, closing event. Closing dynamism, kapatid. Yan ang importante eh. Kaya yun ang ano din sa atin, experience, growing in grace. Pag hindi mo talaga naramdaman na ikaw ay kailangan lumago at di mo na-experience na, ay, praise God, no? I'm growing in His Word. Wala ka. 5 foolish virgins talaga yan. Natandaan palagi natin yan, mabigat
na reality pa naman yan, kapatid, yung the parable of the 10 virgins. Mabigat yan. It will shake. Ang shaking talaga, nandyan mismo sa truth. It will shake the Seventh-day Adventist Church. Kasi it covers all. Lahat. Covers that. Kahit sino, lahat yan. Maopisyalis ka man o mamembro sa tinatawag na iglesia. That he that remains. Kaya nga, yung Word of God is the testimony of Jesus. Yung Bible, testimony yan eh. I testified. Pag ikaw ang witness, I testify. Testimony ni Jesus yan. Which is the spirit of prophecy. Bakit? Kasi yung testimony ni Jesus, yun ang life ng prophecy. Ano yung prophecy? Advanced information. Siyempre, mayroon tayong pupuntahan. Yung ating dadaanan, may kaaway na naghahadlan. Alam nyo, ngayon lang, kapatid, na-delay tayo ng ilang minuto. Kasi dito ay naghang ang ating desktop. No? Naghang, hindi magtuloy-tuloy. Bago pa naman ito, 1 taon pa lang ito. Talagang nanalangin kami. Naghanda na kami na mag-notify kami sa inyo na hindi matuloy for some technicalities. Pero we pray to the Lord, Lord, this is your word. Allow it to continue. So purihin natin ang Panginoon na kayo dyan nanonood ngayon, kabahagi kayo ng milagro na nangyari just few minutes ago. Kapatid. Kasi ilang beses na ginawa ng aking anak na hindi talaga, maghang talaga siya. Kung ano-ano na lang ginagawa. No? Following the instructions noon. So after several minutes after the prayer, just few minutes before the usual starting time, talagang nabunutan kami because we experienced the miracle of God. Ganito niya nangyari sa Iloilo, Bacolod, kahit saan kaming lugar na punta. For more than 10 years kami na nag-ikot-ikot, no? Na imbitahan sa iba't ibang dako sa Pilipinas. With 100 different churches around the Philippines. In silence. Silent lang yun na naimbitahan kami. Kasi ayaw ng langit na magkaroon ng yung matunog. Uy, dito na. Uy, para bang mayroong kaganapan. Because the Holy Spirit worked silently in the heart of His people. Kapatid. So dapat nating makikita ito the spirit of prophecy. Kaya small letter yan, dyan sa Revelation, small letter yan. Spirit of prophecy. The life of the fulfilling words of spoken in advance for our guidance. That must be clear in our understanding. Hindi mo na kailangan debatihan yan eh. Kasi the Word of God, intention lang para tayo iligtas. So yung 1,000 years, bakit mayroong 1,000 years sa eternidad? Bakit may in-placement of 1,000 years? Kasi if Christ will meet Him at the clouds, and He will change us in a twinkling of an eye, eternity begins. Kasi death can no longer be. Wala na eh, extinguished na yan eh. So ibig sabihin, eternity began. And what's in the beauty that Christ is specified 1,000 years. Galing na. Ganda niyan. Pag hindi tayo mag-iingat, magkaroon niya ng mga misinterpretation. Pag hindi mo mahawakan yung salitang movement, kaya marami tayong mga kapatiran sa iba't ibang denominations, pag hindi nila nakikita yung movement of restoration na na-arrange, gaya ng pagka-arrange ng Genesis, Exodus, Leviticus, in-arrange yan. Remember, God has an arrangement because truth must be arranged. Kailangan ma-arrange yan. Kasi system ang truth. Gaya ng ating pagka-create, we were created in a system. No? Integumentary, respiratory, immune system, na nakasystem siya, kapatid. So yung 1,000 years na naukit
dito sa Biblia, may mga important indicators ito. Kaya nga, bakit mayroong second resurrection? May second death. Bakit mayroong ganyang lingwahe? So sa atin, dapat i-consider natin yan. No? Kasi ang iba, pag nagbasa ng Revelation, kung ano ang binasa sa teksto na yan, without considering the whole book of Revelation, kailangan, pagbasahin mo yung Revelation, you have to understand the whole book. Yung whole book at saka yung whole texture, the whole landmark of the story of the Revelation. Pag nakita mo yung whole, yung buo niyan, ma-aware ka na agad na ito ay binigay ni Kristo galing sa langit, physical niyang in-engage. Kaya makonekta ka kaagad sa mga sinasabi ni Kristo sa bibig niya doon sa Mount of Olives. At hindi ka na mahirapan tanggapin na there was a moment in the history of planet Earth that during the time of Daniel, si Kristo bumaba para sabihan si Daniel kung ano ang mangyari sa ating henerasyon. Sa ating 2020, October 15, 2020. Ah, nandiyan pala sa Bible yan. Nakasulat pala yung kaganapan. Of course. Yan yan, kapatid. Kaya yung demands a critical consideration. Kala natin, easy-easy lang yan. Malalim yan, kapatid. Napakalalim. Kasi dito, sa 1,000 years na sinabi ni Kristo, gumawa ng counterfeit si Satanas. Gumawa siya. Na tayo rin, ay parang wala lang sa atin, pero it becomes the dynamics ng buhay mo at buhay ko. Kasi siyempre, may mga responses tayo sa mga program, sa eskwelahan, sa gobyerno, sa simbahan. Siyempre, the whole world is run. No? Pinatakbo naman ang atong mundo sa tinatawag nating global world, sa mga global stakeholders. Pinatakbo tayo na mayroong mga programa. Kabahagi niyan, vital of it, sa ating generation, yung globalization, na mayroon tayong millennial development goal. Kaya napakagandang makuha ninyo yung topic na the gospel that the world cannot preach. Nung previous pa ng mga series natin, kapatid. Kasi diyon yun maintindihan. Kaya sinabi nga natin dito sa ating radical reconnection, one of the most misunderstood by Christianity is the text na mabasa natin sa Matthew 24:14. Ano yun? And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, then shall the end comes. Akala ng karamihan ay simpleng verse yan. Hindi nila alam na ang pagka-deceive pala nila dahil lang sa text na yan na akalang simple, pero nadali na pala sila, na-defile na pala, na fornicate na pala ni Satanas. Kasi the way we understand, hindi tayo naglago, we never grow in grace. Yan ang dahilan bakit nagkaroon ng 95% in the church book are not prepared to leave planet Earth and meet Christ. So why 1,000 years is in place in eternity? Why? And how important is the message it intends to be established in the mindset of restored humanity and to the rest of the unfallen created beings? Wow! Ang ganda, no? Siyempre, ang mga unfallen beings, nakatingin sa atin yan eh. Nakatingin yan sa atin. So, pag sinabing 1,000 years, may counterfeit. To the point, no? Kahit counterfeit lagatayan ng kaaway. So, ang 1,000 years, siyempre, adirilatas kalibutan na. So, nakalimutan na natin na yung planet Earth na ito, na yun ang ating gusto na mapaguhin ito ng Panginoon. So, pagbago niya, kailangan maramdaman muna natin yung divinity, experiencing the divinity of God in His abode sa kanyang tirahan, kapatid. So, dito natin maintindihan yung revelation na 1,000 years. What happened in 1,000 years to the warring parties? Siyempre, closing na. So, anong mangyari? So, titingnan natin kung ano mangyari itong magkatunggali. Itong nag-reveal din na created angel
na dinali niya ang mga created human beings na hawak din sa kanyang mga deception. So ano ang mangyari nito? Anong mangyari sa two contending? Anong mangyari, kapatid? Dito natin mababasa. Kasi pagdating sa Revelation chapter 20 na tayo, verse 1, and I saw an angel who came down from heaven, having the key of the bottomless pit. May susi siya. And a great chain in his hand. So angel came down from heaven having a key of the and a great chain in his hand. Grabe, no? May pang tali siya. Verse 2. And he laid hold on the dragon. Iyon. Tandaan natin, kapatid, ha, na prescription ito. Kita mo yung paano ang gira magtapos, Ano ang maging hantungan ng dragon. So may bahagi kasi siyempre, i-counterfeit niya ito, yung 1,000 years. So mayroon din mangyari sa kanya sa 1,000 years. Sa lahat ng ginagawa niya, he will be rewarded. Di ba? He will be rewarded, kapatid. That old serpent. Yan. 20. Same as what has been said in Revelation chapter 12. The dragon, the old serpent. That old serpent, which is the devil and Satan. Sinabi dito, and bound him 1,000 years. So, ma-open tayo na bound. Talian lang siya. Prisuhon lang siya. 1,000 years. Hindi para siya burahin ko. Paano kung makawala? Di ba? Paano kung makawala? Di, dadalihin na naman ang mga tao. Tayo. Yun ang mga tanong. Kaya nga, Pag-aralan, ano ba yung itong mangyari? Ba? Hanggang doon na ba lang siya? Bound him 1,000 years. Yan ang ibig natin makikita, kapatid. No? Kaya, pagdating natin dito sa verse 3, and cast him into the bottomless pit. Alam mo yung abyssos, pag sinasabi mo, isang description ng langit na there is no life ba? Because what makes planet Earth beautiful when God created life? So and cast him into the bottomless pit and set him up and set a seal upon him. Sinilyuhan siya that he should deceive the nations no more. Wala na. Wala na siyang malinglang eh. Anong linlangin niya na napatay ng mga tao? No? Wala nang bansa na nakatayo. Wala nang movement nga, kapatid. Wala nang movement sa kanya. Till the 1,000 years, hanggang matapos ang 1,000 years, should be fulfilled. Ang term na ginamit dito, should be fulfilled. Ibig sabihin, mayroong talagang prophetic intention. Ano ang intensyon ng 1,000 years? In fact, yung 1,000 years na concept, ito rin ang last doctrine na dapat maintindihan ng Seventh-day Adventist na nadali ng sandilo na mga konsepto na hindi yan ang deceiving movement ni Satanas. Hindi yan, kapatid. Ang doktrina ng 1,000 years, yan ang isang pinaka-importante because this is the last doctrine. The bottleneck, kapatid. Bottleneck siya na mag-define kung sino ang tatayo, kapatid. Kasi given na kay Satanas na ang mga anak ng Diyos, talagang faithful yan. Gaya ng pinatay niya sa Dark Ages. Faithful yan sila sa Sabbath nila. Pero yun ang point naman sa mga tao na na-deceive ni Satanas, yun ang the point to be controverted. Kasi bakit? Kasi yun ang basis nila, yun ang material evidence na makikita ng sanlibutan that defines the difference. Kita nyo?
defines the difference. Anong diferensya? Linggo kami, Sabado kayo. Yan. Kaya, i-highlight talaga yung Sabbath and Sunday. Kasi yun ang material, physical na na mag-differentiate. Pero ang concept, ang philosophy, or yung teachings, or wine that will deceive us, ay yung 1,000 years na maano tayo, akala ng karamihan, gaganda pa ang mundo. Siyempre, ibigay ni Satanas ang lahat ng iyong magagandang hangarin. Magaganda talaga. So dito, after 1,000 years, and after that, he must be loose a little season. Bitiwan siya ng saglit na panahon. Wow! Tingnan mo, kung isipin mo kung nations no more, yung likod niya, no? Paano ka? Anong beauty mo niyan kung wasak ang mundo? Siyempre, lindol, bagyo, di ba? Hanggang sa ma-shake na, dating na sa first plague, hanggang mamamatay na sila. Yung buhay na maabot pa appearance ng Panginoon, they will die. Cover us with a stone. We cannot, di sila mabubuhay sa himaya, the glory of the Lamb, kapatid. Talagang mamamatay sila, kapatid. Siyempre, 7 last plagues, sa experiensyahan pa nila yan eh. They will suffer the 7 last plagues. So pag sinabi natin 1,000 years, may indications, may indicators binigay, may prescription ang Panginoon. Ibig sabihin, pag mag-prescribe ang Panginoon, napaka-importanting kaganapan yun. Ano yung kaganapan? You will be priests. You will be kings. Grabe. Kings tayo. Hala. Kung ano tayo ngayon, kung gidaog-daog, kung inano tayo ng sanlibutan, but God has a promise for me. I will be king. Then we will be judges. Bakit? Bakit merong kings yan? Isipin mo, the whole universe. The whole universe. Kita mo yan? You'll be judges, my friend. So, may indicators yan, the second resurrection. Bakit may second resurrection? So, tayo lahat, mga Christian believers, kahit anong relihiyon, mag-second thought tayo, bakit may second resurrection? Ano ang significant value nito sa movement, sa closing movement ng redemption, kapatid? Yeah. So, but the rest of the dead live not again. Diba? So, mayroon dito, dinescribe talaga ng Panginoon. The rest of the dead live not again until the 1,000 years were finished. This is the first resurrection. Kapatid. So, yung mga anak ng Diyos na namatay sa Dark Ages o sa lahat sa generation na yan, bubuhayin yan pagdating ng Panginoon. When He will appear in the clouds of heaven, kasama natin kasi tayo ang mauuna doon. Tayo ang mauuna kasi buhay tayo sa salubong. Huwag niyo nang pagdudahan, kapatid, ha? Huwag niyo pagdudahan na tayong sa salubong. Mauna tayo doon. Mauna lang ba? Kasi susunod lang sila. Di ba? Susunod. Yan ang arrangement. Huwag na nating debatihan yan, kapatid. Kasi yun ang arrangement ng langit. Siyempre, may mangyari pa doon. Mabubuhay pa sila doon, kapatid. So pagdating sa verse 6, blessed and holy is He that hath part in the first resurrection. On such, the second death has no power. Ibig sabihin, yung kamatayan doon sa lake of fire, wala nang bearing siya. But they shall be priests of God. Ah, grabe. Ano pa bang purpose na ligtas na? And of Christ. Oh, what a privilege. And shall reign with Him 1,000 years. Uy, maghahari. To, in-interpret dito tayo maghari sa mundo. Sinong pagharian natin dito? No? Sinong pagharian natin sa planet Earth na ito, kapatid? Wala. Doon tayo nga sa langit. Doon tayo. Shall reign with Him. Bakit reign? Because reign symbolizes kingship. When you are a king, you are in God's abode that covers the whole universe. Ganda. So kaya nga napaka-importante maintindihan na bakit dalhin niya tayo doon. He will bring us sa kanyang lugar.
Sa privilege pa lang na makarating ka doon, nandoon na agad yung yung essence ba? Yung essence na, you are king. That's the place of the king. That's the place of the king, my friend. What a privilege. Binigyan tayo ng ganyang klaseng pribilehiyo. Pero 1,000 years lang, kapatid, ha? 1,000 years. Kasi after 1,000 years, ibalik na tayo sa planet Earth. Na ang kapatbahay pa rin natin, Mars, Mercury, Venus. Yan pa rin, kay solar system tayo, ah. Dapat malinaw sa atin yan. Ha? Malinaw sa atin yan. So dito na yung the defeat of Satan in Revelation 20 verse 7. And when the 1,000 years are expired, Satan shall be loosed out of his... Bakit i-loose siya sa kanyang prison? Siyempre bubuhayin na yung mga masasama. Kasama na yung 5 foolish virgins. Bubuhayin din sila. Kanya-kanya kasi ng degree yung evilness ng tao. Pero pareha sila, fallen, no? Kaya ang kasalanan parehas fallen. Pero yung degree nila, kapatid, kaya it determines, kasi God is a God of justice, my beloved friends. Verse 8, and shall go out to deceive. Sabi niya, ako ang nagbuhay sa inyo. Ako ang nagbuhay sa inyo. Yung kalaban natin yan, no? Yung parating. And shall go out to deceive the nations which are in the 4 quarters of the earth. And then the Gog and Magog, a representation of, warring place, to gather them together, to battle. Lahat ng mga genius na yan. Kung ano man, practical. Lahat ng pwedeng gawin nila sa mga inventions na ginawa sa kanilang karanasan, ibinigay ng Panginoon yan. Ibibigay sa kanila. Para i-battle yung New Jerusalem. The number of whom is as the sand of the sea. Grabe, ha? Son of the sea. Kagrabe kadami. Dami talaga. In comparison sa not 1 in 20. No? 5 foolish. Siyempre, yung not 1 in 20, 5% lang sa 100. Pero dahil nga sa movement ng mensahe ni Kristo na i-proclaim natin ang warning, kaya mayroong 5 by 5, no? 1:1 to parable of the 10 virgins. Yan ang kapatid. Kasi may epekto talaga. May progress. Kaya nga, titingnan natin yung dynamics ng you have to look positively. Sana may epekto itong gagawin natin na proclamation. Kasi yung not 1 in 5 ay maabot pa yan sa 50-50, kapatid. 50-50 yan. Kasi 5 foolish and 5 wise. Dapat naintindihan natin yan, kapatid, ha? Naintindihan natin yan. Hindi natin pwedeng biruin itong proklamasyon ni Jesus Christ. Verse 9, and they went up on the breadth of the earth, the whole earth, and compassed the camp. Siyempre, magkalat yan sila kasi may kaalaman sila kung saan bababa yun, eh. So, nakaset up na sila doon na kung saan babaan. Alam naman nila yun kasi binasa naman nila yung Biblia. Alam naman nila dyan, eh. Compass the camp of the saints about. Pinaligiran na nila. Kasi dito yan, no? Di wala silang lusot. And the beloved city. While kanilang ginawa yung pag-set up ng kanilang war mode nila, yung war mode. Gaya ba ng mga laro ng computer ngayon ng ating mga kabataan, pati yung mga matatanda, hindi nyo na malaya na ang lahat ng laro ngayon, pati yung laro na yan ay sinali na sa sports. Parang sinanay ang tao ngayon sa lahat ng kanilang mga laro sa computer. Lahat, sa whole world. Ang laro talaga, gira-gira. Parang sinanay na sila sa darating na second death nila, sa buhayin sila muli. Sinanay na para sa kagawin nilang pakipaglaban sa New Jerusalem. Ganun ba? Siyempre, may sanayan, eh. May sanayan yan. Yung mind, nandoon, consciousness yan, eh. Magagamit yan nila na pagdating na yan. Kaya nga, babasahin natin. Compass the camp. Kasi, anuhin na nila. Salakayin nila. Yan ang sinabi dyan. To battle. Verse 8. Gather them to battle. Makipaggera. Pag sinabi makipaggera, the elements,
mga protocol ng gira, i-apply talaga nila yun. Positioning, locations, armas, ganyan yan. Yung ganyang experience na ginang laro ngayon, positioning, nasaan, paano ang armas, ganyan. Ganyan, grabe, nakakatakot. Kaya I advise my children na yung mag-involve sa ganyang laro. May sinasanay kayo ng kaaway niyan. Grabe. And it takes a miracle for parents in this generation. It takes a miracle for us. Kahit saang lugar, kahit saang simbahan sa buong mundo ngayon, we are devastated, kapatid. Kikita ka nga, napaka-active sa EY yan sila, mga young people natin. Pero maya-maya, nandoon na sa kanilang cellphone. Grabe dyan. What a tragedy for this generation until we claim the power of His grace. Gracia, kapatid. And I saw a new heaven and a new earth. Dito nakita ni John. Tandaan nyo, si John, a human mind, is engaged with this vision. For the first heaven and the first earth were passed away. Wala na, nakita ni John talaga. Yung pagdating. The new heaven and a new earth. For the first heaven and the first earth were passed away. And there was no more sea. Ang ganda, kapatid. Ang importante, nawala na yun. Yung lahat ng ating, ano kaya, basta wala na. Babaguhin na ng Panginoon. Kapatid. May mga tanong dyan, magkakilala kaya tayo doon? Siyempre yan. Bakit? Paano natin maramdaman yung triumph, yung victory against the enemy kung hindi tayo magkakilala? It was you who invited me here. Makilala natin si Pedro, si Daniel, si Nabucodonosor. Makilala natin, kapatid. Although marami kayong mga tanong ngayon. Siyempre, halimbawa yung mga nag-asawa, paano yun? Dalawang, namatay, nag-asawa. Ay, huwag niyong bibigyan ng puwang na ang kapangyarihan ng langit ay siyang mag-arrange to the best that we can have. Problemahin niyo ba yan na ang problema natin yung makarating tayo, makasunod tayo sa lamp wheresoever He goeth. Yung lamp ba, kung saan siya ngayon, sunod tayo. Kung saan siya, yung footstep niya, sundan natin siya. Yung footsteps. Kaya napaka-importante talaga. Napaka-importante sa panahon. Na hindi tayo madala kung ano-anong mga programa ngayon sa internet, programa sa mga, mga proclamation na hindi na natin makikita yung galaw. Parang bumalik pa rin tayo sa ating mga nakipakinggan sa napakatagal na paulit-ulit na lang, kapatid. So we need in Revelation 21 to 9, John saw the holy city, the new Jerusalem, coming down from God. Hindi sinabi coming down from heaven. Tinabi na coming down from God. Kasi alam natin, the residence of God. Nandun nga, doon eh. Out of heaven. Diba? Lumabas ka out of heaven. Prepared as a bride, adorned for her husband. Bakit adorned? Hindi sinabi, prepared for her husband. This is adorned. Adorned. Ibig sabihin, pinagandahan niya, kapatid, talaga yan. Sipin mo yan, no? Colorful yan. Sa ating picture lang yan, ha? Painting natin yan sa ating imagination. Pero hindi, walang pen, mind that can describe, to portray the beauty of the new Jerusalem. Kapatid, napakaganda ng story of redemption. Kaya nga, pag sinabi ng langit, Revelation 21, bilis natin, 19, 20, 21. Bilis. And I heard a great voice out of heaven saying, behold, the tabernacle of God is with men. Hala, the tabernacle of God is with men. Grabe talaga. Napaka-importante natin, kapatid. And He will dwell with them. Hala. Grabe. Without redemption, we are not the center of the universe. But because of redemption, earth becomes the center of the universe. Why? Because God will dwell with us. Grabe. Will dwell with us. And His tabernacle is with men. Grabing napakaganda. Kapatid,
And God Himself shall be with them and be their God. Grabe. What a beautiful reality sa ating kapatid. In verse 4, and God shall wipe away all tears from their eyes. Lahat, kapatid, walang kasing ganda ang inihanda ng langit. Kayo dyan na nakarating sa Amerika, akala natin noon, di ba, bago pa kinatin, America is a milk and honey. America, grabe kapatid, no? Only to find out when you possess, na hindi tayo natuto, di ba? We learn lesson from Solomon. All things is vanity. Di ba? Bakit? Siyempre, we are in this earth, field, no? An earth fallen, na without the renewing ng langit, kapatid, walang bearing yung life dito sa mundo, kapatid. Kasi condemned ito, nababaguhin ito, kapatid. And God shall wipe away all tears from their eyes, and there shall be no more death, neither sorrow, nor crying, neither shall there be any more pain. For the former things are passed away. What a life, my friend. Kung nakaramdaman tayo ngayon ng pain, psychological pain because of insecurities, dahil sa COVID-19, maliban sa COVID-19, sa insecurities ng typhoon, ng lindol, lahat naman ay hindi naman pwedeng we cannot deny the scientific evidence that even the world are preparing for these calamities. But God said there will be no more sorrow, no more crying, my friend. There will be no more pain. Napakasarap na buhay ito, kapatid. Wala na talaga, no? The beautiful. We always only in wonder, amazed with the glory, how big thou art. Ang ganda ng awit kanina. How big, how great thou art. Napakalaki ng ating Panginoon. Na napakalaki ng ating maranasan, no? Luxurious life, kapatid. In verse 6, and He said unto me, it is done. It is done. And I am Alpha and Omega, the beginning and the end. Wow. And I will give unto him that is athirst of the fountain of the water of life freely. What a promise. I am Alpha and Omega, the beginning and the end. I will give unto him that is athirst of the fountain of the water of life freely. He that overcometh shall inherit all things. Kaya, kailangan talaga nating i-overcome. Kaya purihin natin ang Panginoon na na-overcome natin. Na tayo'y talagang gusto natin maglago, growing in grace. Kasi without growing in grace, we will surely fall. What will happen? We will fall. Why we will fall? Because we will be defiled. Ma-defile talaga tayo nito, kapatid. That the message of Christ at the Mount of Olives, at the river of Ulai and Hiddekel, and at the island of Patmos, Shelos, the three engagement, physical engagement, is the last engagement of Christ that we, bawat Adventist sa whole world, must be engaged into, because this is the sealing message of heaven. Kasi si Kristo nagsabi dyan eh. Kaya maka-overcome lang tayo niyan, kapatid. When Christ is in us, His righteousness. Ano yung righteousness niya? His instruction, His prescription, His testimonies. I testified na ito ang mangyari. Tinestify niya dyan sa Mount of Olives. Tinestify niya sa river ng Ulai at Hiddekel. Tinestify niya dyan sa island of Patmos, kapatid. Sinabi dyan, no? Na, and he shall be my son. So what a beautiful narrative sa mga anak ng Diyos. Inuna talaga niya eh. Inuna niya pag-describe
tayo. Because Christ is after for us. So ang pangalawang description, doon na sa hindi sumusunod sa Kanya. Kaya ito ang sunod ng mga bersikulo. Tingnan mo, yung beauty ng arrangement, ng literary formation, ng literary construction ng Bible, ng Book of Revelation, na napakaganda ng literary. When God reveals something in narrative, it is imbued with beautiful arrangement na may mga indicators na verb, adjective, noun, and pronoun. Ang language, kapatid. God provided us language so we can feel His grace and His mercy unto us. Tingnan mo, verse 8, saka pa niya dinescribe mga hindi sumusunod. But the fearful and unbelieving. Bakit sinabi niya ba fearful? Kasi mga tao sa last generation, takot sila sa kanilang kinabukasan. Ayaw nilang bitiwan yung counsel na unload your property. Unload. Simplify life because this earth is not your home. This earth is to be renewed. Baguhin ito. Takot sila, kaya doon pa sila na kailangan ko ang kinabukasan ng aking mga anak. Kinabukasan. Ano kinabukasan? Ang ating kinabukasan nasa Panginoon. Kapatid, nasa Panginoon lang. We learn lesson Kasi pag sinabi mong kinabukasan, na you set the future of your children, no? We blaspheme God na we set for the future of our children. Let the Bible, let the Word of God set the future of your children. Kaya ipaalam sa mga bata na ito na ang ating generation, anak. Ito na tayo, no? Na ang importanteng edukasyon, makuha natin yung instruction ng Panginoon. Ang eskwelahan naman, may instruction yan for material for this world, no? Pero yung instruction, edukasyon ng langit na kailangan tayong lumago sa kanyang sinasabi. Sinabi nito, and the abominable and murderers, yan na, and warmongers. Pag sinabing murderers, isipin agad natin yung mga pumapatay. Siyempre, mayroon din sinabi ni Kristo na he who hates his brother is a murderer. Warmongers, yung mga kung ano-anong sinasabi na walang katotohanan, no? Warmongers, kapatid. Sorcerers. Yung mga sorcerers ba na who do things, yung mga magical na mga yung sorcerers ba, yung pharmakeia na sinasabi. Bakit yan ang description ng last generation? Kasi yan sinabi niya sa Revelation 18 na warmongers, abominable, idolaters. Ano yung idolaters, kapatid? Hindi yun nagsimba-simba sa mga images, multo-multo. You know, idolaters is a word that describes na yung sinabi ni Kristo sa Ten Commandments sa first, thou shalt have no other gods before me. Anything you place in your heart other than Christ, you violate the first because you have another God. Kayo ng idolaters. So anything that you place in your life now, first, you prioritize other than Christ, you are an idolater. And all liars. Bakit all liars, kapatid? Kasi ikaw, maging liars ka talaga. Kasi pag ang kanta mo, instead si Kristo nag-beat na sa atin sa last stanza, ikaw nasa first stanza pa, what you are talking is not already the truth today. So you are a liar. You're a liar. Kaya delikado talaga yung ating movement sa closing. Delikado. You have to be with the Lamb whatsoever. You have to follow the instruction of the Lamb. Kasi kung hindi ka makasunod sa Kanya, kahit parehas kayo ng title, kasi virgins, parehas kayo, waiting for the coming, liars can be placed in you. Liars. Kasi nagsasalita ka na hindi nasa katotohanan Hindi nasa katotohanan kasi hindi mo nakita yung movement, yung galaw kung nasaan na tayo. Di ba? Kaya may growing. Kaya nga sa Adventist, binigyan tayo ng 28, the 28. Anong taon lang inintroduce yan? Yung the 28, growing in grace. Growing in Christ. Kasi 27 lang supposedly.
ang ating fundamental belief. Naging 28 yan. Just recently in our generation. Bakit sa ating generation lang yan linagay? Sa mga tayong generation nga, na binigyan ng langit ng engagement ng Mount, River at Island. Huwag nyo nang tanungin. Kasi yun ang sinabi. Diba? Si Ellen G. White yung sinabi. Mayroon bang sinabi si Ellen G. White tungkol dyan? Kaya minsan, pag hindi tayo open sa reality ng the 28, ngayon ginawang 11 yan, fundamental 11, talagang magkaroon ka ng, ng resistance and rejection. Ano ba yan? Ano bang mensahe yan? Ano yan? So, makikita mo agad, kapatid, shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone. So, particularize ito sa last movement, kapatid. Although it also applies to the previous generation kasi generic naman yan. Generic yan na mga words, sorcerers, idolaters, whoremongers. Sa panahon pa yan, nandoon na yan, abominable murderers. Pero when we going to apply that one in the context of the closing generations, sa closing prescription ni Jesus Christ, ay iyan ang dapat nating makikita. Shall have their part in the lake, which burneth with fire and brimstone, which is the second death. Grabe talaga. Alam mo, sa writings ni White, doon nga siya, grabe ang kanilang pagkano. Di ba, pinag-aralan na natin din. Sinabi sa writings ni White, it was you, dahil sa inyo. Di ba, nung na-last, mga previous pa natin na series, sinisisi nila kapatid, sa mga nag-detour. Mababasa nyo naman dyan yung reality, kapatid. So dito, sa verse 9, bago natin basahin yan, lake of fire, just an illustration, kapatid. Kahit saan tatakbo ang mga suwail na hindi nakikinig sa last prescription niya, siyempre, the five foolish. Huwag na natin mag-iba pa tayo ng ibang subject. Bakit sabihin pa natin yung iba dyan? Yung pag-usapan natin, yung five foolish virgins sa mga unfaithful servants. Mga servants yan, nagsiserve yan eh. Dito na tayo, gaya ba pag-discuss natin sa the panahon of the first advent, na ang dinescribe doon, yung mga believers na mga covenanted people. Di ba? Yung covenanted people ba, mga Israelites na nag-crucify kay Jesus, nag-oppose, sa kanyang, ng kanyang ministry. Kaya nga si Jesus, bago umakyat doon sa Mount of Olives para ibigay niya yung prescription sa atin, dumaan muna siya sa templo. Who unto you, Pharisees, Sadducees, who unto you? 8 times. 8 times niya, kapatid. Sinabi niya, masakit yun ang mensahe eh. Masakit din yan sa realidad natin ngayon. Kaya bukas sa ating topic, 40 dias, may topic tayo dyan. Para magkaroon tayo ng clearer view, ano bang papel natin? Ano ba ang pananaw natin? Ano ba ang papel ng mga pastors, mga leaders, mga members sa iglesia? Dapat makita natin kasi the Bible is complete. The story of redemption is complete. And it involves sa closing prescription, kinuha na ni Jesus lahat. Binigay niya lahat. Kaya nga, pinili na si Ellen G. White para i-describe ni Ellen G. White kung ano ang lessons to be learned at ano yung mga nangyari sa nakaraan. That is very, very crucial, my beloved friends. Ipin mo yan, yung apoy na yan. Namumula na pero hindi pa. Hanggang sa mauubo sila, maging abo na sila, kapatid. Yung degree ng kanilang rejection sa Panginoon. Yun din ang kapatid. It's God's decision, judgment. Wala na tayong dito. Wala na tayong papel dyan. Wala na tayong papel na kung ano pa ang mangyari dyan. Basta ang alam na natin, sinabihan tayo, they will be in the lake of fire. Huwag na nating alamin kung gaano kasakit yung fire na yan. Huwag na nating alamin. Kasi talagang masakit naman ang apoy. Masakit talagang apoy, kapatid. So, ano ba yan? Lost opportunity. Sa verse 10, sinabi na, and He carried me away. Matapos pinakita diyan, sinabi, and He carried me away in the Spirit to a great and high mountain. Wow. Bakit kaya dinala naman si John away in the Spirit to a great and high mountain? Bakit doon sa high mountain? Kasi may viewing doon sa ibabaw. And showed me that great city.
So you will always have to see the motive. Mountain, the city. You're in the mountain to view down the city. Yeah. And showed me that great city, the holy Jerusalem. Wow. Descending out of heaven from God. Inulit naman. Descending out of heaven from God na. Galing sa Panginoon. Kasi nag-promise yan. If I go and prepare a place for you, I will come again. If I go and prepare a place for you, I will come again. So siya nag-prepare. Siya nag-architect niyan. So isipin mo yan. The Creator, siya ang naggawa. So ano ang prescription sa verse 11? Having the glory of God, and her light was like unto a stone, most precious, like a jasper, stone clear as crystal. What? Like a jasper stone? Clear as crystal? What? An element. What a science, my beloved friends. If we are expert on the science of this world, it will amaze us. Napakaganda. Kasi ang alam natin ng jasper stone. Hindi naman as clear as crystal. Grabe. Kita mo ito? Ganda nito, kapatid. Grabe ang ganda nito. Ano pa sinabi dito, kapatid? Sa verse 12. The city had a high and thick wall. Grabe, sinali dito talaga. With 12 gates. Bakit may 12 gates? Hindi pa pwede 1 gate? And each one of them was guarded by an angel. Wow. So may turnover ceremony siguro to. Di ba? May turnover. Kaya naman ng mga bahay, ng mga turnover ceremony. Di ba? And each of the gates was written the name of one of the 12 tribes of Israel. Konektado na ulit doon sa 144,000, yung 12 tribes of Israel. Di ba? So, dito, material na agad ang makikita natin. Kung ano ang material natin na ambisyon, ay pinakita din ng hangit yung material din na ibibigay niya sa atin. Ha? Material ba? Na halos magpatayan tayo sa mga material na bagay na gusto nating maangkin. Di ba? Grabe. The wall was built of jasper. Yung dingding niya, built of jasper. Are you aware how much is an ounce of a jasper? Grabe, napaka-expensive na bato yan. Ito, mga precious stones lang natin makikita ko sa inyo yan. Precious stones. Halimbawa, may isa ka niyan, milyonaryo ka na dyan. And the city was made of pure gold. Can just imagine. Clear as crystal. Have you seen a gold clear as crystal? Grabe. Nagpatayan ng mga tao para hanapin ang ginto na nilibing ni Yamasita at ng mga Hapon. Hanggang ngayon, ganun pa rin sila. Mayroon daw mga kayamanan ito. Ang pag-usapan, puro kayamanan. Mga kayamanan na nandoon kay prince, kay king, kay royal. Ang lupa ay may-ari ng ng Espanyol. Na ito ay grabe naman. Hindi man lang magtutok na lang dito sa salita ng Panginoon. No? Ang kanyang movement. Hanggang ngayon, marami yan sa Mindanao. Luzon, Visayas, Mindanao. Hindi lang sa Pilipinas. Mayroon din sa iba't ibang mga bansa. Iba din yung kanila doon, yung kanilang mga modus doon. Modus ng kaaway na pinapapilan ng mga talagang claimants of the truth. Claimants of the truth. Each of the 12 foundation was a precious stone. Hala? Bawat foundation sa 12 na yan ay may precious stone. The first foundation was jasper. The second was sapphire. The third was agate. The fourth was emerald. Napakamahal na mga bato ito, kapatid. Puntahan nyo sa internet. I-search nyo kung gaano kamahal ito, kapatid. Ang ganda nga yan. Lalo na kung mayroong hawak mo yan, kapatid. Hawak mo itong mga kumikintab na bato. Grabe, translucent, transparent. Grabe niyan, kapatid. Ma-amaze ka niyan. Kaya binigyan nila ng power daw yan. Makagamot yan pag kinukulintas yan. Di ba?
The fifth was onyx. The sixth was carnelian. Grabe, kahit isa lang o dalawa lang. Carnelian. The seventh was chrysolite. The eighth was beryl. The ninth was topaz. The 10th was chrysoprase. And the 11th was jacinth. And the 12th was amethyst. Grabe nito. Tayo nga siguro in our lifetime. Hindi mga na tayo siguro makakita ng original na emerald or original na jacinth. Original na beryl. Kung ano mga onyx pa yan, kapatid. Napakaganda ng pagkatayo nito na foundation ng City of Jerusalem. Pag titingnan mo sa internet yan, sa global price yan, ito yung mga presyo ng mga precious gemstones in the world. 10 most valuable gemstones in the world. Now, Tanzanite, ito na mga lingwahe na yan ngayon. Black opal, no, related yan doon sa tinatawag natin na mga minention sa Bible. Yung kanilang category, beryl, mosgravite, alexandrite, pangalan na yan sa nakano. Emerald, yung emerald, $305,000 per karat yan. Sipin mo per karat. Gaano lang kaliit yan? 1 karat at saka yung 5 karat. Napakaliit lang yan. Ganito lang siguro kalaki ang 5 karat. The ruby, $1.18 million per karat. Wow. Pink diamond, $1.19 million per karat. Itong pinaka-expensive na sing-sing, kapatid. Ito. Purchased by London luxury jeweler Lawrence Graff. The rodi was purchased for $8.6 million. You know, yung nasa ruby yan, ruby. 8.62 lang. Karat yan, yung nasa kanyang, yung pula na yan, kapatid ba? Yung pula na yan, di ba? Kita mo yun? Yung pula. Ang halaga niyan is $8.6 million. You multiply it by 50, kung 50 pesos per dollar, 5 times 8, magkano na yan? 5 times 8. Ilan? 40. Ha? 40? 400 million pesos? Ha? Grabe. Pero 40? Yun lang pag may... Pero foundation lang yan ng Jerusalem, kapatid. Grabe na ito. And each of the 12 gates, yung gates niya ba, yung bukas-buka, was a solid pearl. Ha? The streets of the city were made of pure gold. Grabe na yan, kapatid. Gold ang kalsada ng siyudad. Clear as crystal. Tapos yung kanyang gates ay solid pearl. Gaano ba ka-expensive ito? Tapos, ibuhos natin ang mga bagay ng ating buhay. Mga panahon sa mga material na bagay na wala man lang bearing na katiting sa mga inihanda ng Panginoon sa atin. If I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself. Kaya dito natin maintindihan, mga kapatid. No? I did not see a temple there. The Lord God all-powerful and the lamp were its temple. Doon na. Si Kristo na. Kaya nga, yung templo ba na pinag-usapan sa verse 22. I did not see a temple there. And the Lord God all-powerful and the lamp were its temple. Verse 23. And the city did not need the sun or the moon. So, hindi na siya dependent, kapatid. Yung city, yung city, kapatid. The glory of God was shining on it. Kasi nandun yung presence niya eh. Yung city, yung city ang pinag-usapan natin dito. The city of Jerusalem, yung bumaba ba galing sa langit. It doesn't need the sun and the moon. The glory of God was shining on it, and the lamp was its light. The city. The city, ano lang yan doon. No? Nations will walk by the light of that city. Siyempre, doon sa atin, palabas na yan. And kings will bring their riches there. Tayo na yun eh. Tayo ang pinag-usapan dyan. Its gates are always open during the day and night never comes. Wow, my beloved friends.
Verse 26, the glorious treasures of nations will be brought into the city. Siyempre, nandun tayo sa labas. City lang, nandun lang tayo pupunta, kapatid. But nothing unworthy will be allowed to enter. No one who is dirty-minded or who tells lies will be there. Siyempre, wala na yan eh. Ito na lang, narrative na lang ito ni Kristo. Narrative na lang ito. Wala na tayong dapat isipin pa. Only those whose names are written in the Lamb's book of life will be in the city. So, tayo lang talaga doon. Na redeemed will be there. Kasi sinabi naman kanina, no more death, no more pain, no more sorrow. No. Wala na, kapatid. All the old things have passed away. So dito natin makikita na yung chapter 22, 21 yun, sa chapter 22, the last chapter, dito na ang yung timplada ba na what a joyful celebration. No? Na ang ating focus lang talaga natin that we can have this river of life. And Jesus is coming. Yan ang chapter 22 kasi na ito na ang concluding chapter, kapatid. Na sana wala nang mawala, kapatid. Sa atin ngayon na nakikinig at nanonood, na we have still a few little moments to share, to reach out our loved ones. Sino ba ang gusto nating maging kapitbahay? Sino ba ang gusto nating kasama na magbisita sa Jupiter o sa ibang mga universo? Sino ba ang gusto mo na makatabi mo in one moment in that eternity sa ilalim ng the tree of life, mga kapatid? At doon katabi mo at mag-uusap kayo. No? How great is our God? Gaya ng awit kanina. How great is our Savior Jesus Christ, that by His grace, linigtas niya tayo, kapatid. Dito sa chapter 22, mababasa na natin dyan. And He showed me pure river of water, of life, clear as crystal, proceeding out of the throne of God and of the Lamb. In the midst of the street of it, and on the other side of the river, my friend. Dito na yung river. Was there a tree of life, which bare 12 manner of fruits. Grabe, 12 klase. And yielded her fruit every man. 2 klase siya na bunga. And yielded her fruit every man. Grabe. Magpili ka lang. Wala ka nang ano dyan. Wala ka nang pagsawa dyan. Kay 12 manner of fruits. And yielded her fruit every man. Grabe. And the leaves of the tree were for the healing of the nations. Sabi, may tanong, ano ba? Bakit kailangan natin gamutin? Ang ibig sabihin ng healing of the nations, kapatid, ay continuous natin ba ma-refresh tayo sa beauty of God's grace, kapatid. Na eternity na yan ang ating mga pananaw. And there shall be no more curse, but the throne of God and of the Lamb shall be in it, and His servants shall serve Him, and they shall see His face, and His name shall be in their foreheads. Wow! And there shall be no more night there, and they need no candle, neither light of the sun, for the Lord God them, and they shall reign forever and ever. So what a life in that city of Jerusalem. So you think about the 19th century, kapatid. Makikita na natin kung paano nag-isip ang mga tao noon, kapatid. Sa ating generations, no? Na makikita natin kung paano ang pakipagdigma ni Satanas. Na talagang ginawa niya ng paraan na magkaroon tayo ngayon sa ating generation ng iba't ibang mga pananaw. Pero tayo bilang mga anak ng Diyos ay mayroon tayong accountability to share. Kasi sa 19th century, talagang inuto talaga ni Satanas na sa lahat ng reliyon, kayo tama. Tapos tinimplahan na niya ngayon na tama tayo, makarating tayo lahat. Kasi religious pluralism na. Tapos tinimplahan pa niya ngayon na 1,000 years magkaroon tayo ng paghari ni Kristo dito, na we can have peace and prosperity. Tapos kakanta na tayo ng Emmanuel, kanta sila. No. So hindi para to divert the imminent visible return. Kaya yung mga uto-uto na yan, nagkaroon tayo ng konsepto na bawat iba't ibang relihiyon ay kanya-kanya yan, kapatid. Kaya dumating sa punto na, tayo lang, sila hindi. Pero kung tutuusin natin, kapatid,
ang true meaning of the followers of Christ, ang tunay na kahulugan, ay talagang kapatid, from creation to redemption, yung Genesis to Revelation, ang importante yung bilang na natili tayo sa mga sinasabi ni Kristo. Ang tawag niyan, remnant. He that remains in Christ, who follows the Lamb wheresoever he goeth. So sino ito sila ng mga tao sa planet Earth? Sila ang mga tunay talaga kapatid. The remnants is the one that witness. Sila ang nag-witness sa mga sinasabi ni Hiyuba. Because Jehovah's Witness are the very people to live with Christ. Kaya itong mga Jehovah's Witness, sila talaga ang tunay na Church of Christ. Ang tunay na iglesia ni Kristo. Kasi sila ay ni-witness nila ang sinabi ni Hiyuba. Di ba simple si Hiyuba, sinabi niya kay Kristo na magtayo si Kristo ng iglesia. Di ba? Yung iglesia na tinatayo ni Kristo ay i-witness nila yung sinasabi ni Hiyuba. Kaya nga si Kristo, He doeth the will of the Father. Yung will ng divine, kapatid. Yung divine creation sa atin. So bilang mga sumusunod kay Kristo, ay talagang buong sanlibutan ang kaligtasan. Yung buong sanlibutan, buong universo, kaya Catholic. Ang meaning ng Catholic, buong universo. Tingnan mo sa dictionary, Catholic, kapatid. So hindi lang diyan sa ibang lugar, sa isang bansa. Ang ibig sabihin ng Catholic, buo na sumusunod kay Kristo. He that remains. Sila nanatili kay Kristo kung saan man silang bansa, kapatid. No? It does not refer only to one nation. No, ng pangalan ng isang bansa. Kaya tayo, generic tayo na followers can remain na tayo, kailangan natin na sundin natin ang ehemplo ni Kristo. Talagang nagpabinyag siya, baptized. Nagpabaptize siya, kapatid. Kaya yung magdesisyon talaga, isang desisyon na susunod sa Panginoon. Kasi grasya na ipinagkaloob. Dahil tayo ay sumusunod na dito tayo, no, born again na tayo, kapatid. Born again ka kasi you born again, you born in water, in the Spirit of Christ. Dahil na born again ka na, i-share mo yan, i-evangelize mo yan. Kaya evangelical ang mga tunay na anak ng Diyos. Dahil tayo dito sa Pilipinas ay sumusunod, ay tunay talaga tayo na sumusunod kay Kristo. Kung ang sumusunod kay Kristo, wala namang ibang tawag niyan. Kasi kung saan ang isa o dalawa na kaisa, siya nasa sa gitna kasi sila ang buhay na iglesia. Ang buhay na iglesia, si Kristo ay buhay sa kanilang buhay. Yun ang tawag, iglesia ni Kristo. Dahil sinusunod nila ang sinabi ng Ama na si Jehovah dyan sa Old Testament, yun ang dating daan. Yung dating daan na yan na sinusunod kasi yan lang talaga ang tamang daan. Kasi yung tamang daan na yan, ibinigay ng langit, sipin mo, sa panahon ni Moses, para ilatid niya yung ating lalakaran. Kailangan lang natin isubmit sa Panginoon. Kaya nga, ang meaning ng Muslim, submission to God or submission to Allah. Mga pagkakataon ito na tayo magkasama-sama. Dahil tayo ang huli ng mga santos, kaya tatawagin tayong the Church of the Latter Day. Yung Church of the Latter Day, sino sila? Yan ang iglesia ng mga sinilyuhan ng langit. Kaya sila ay maaring tawagin, sila ay mga santos. Naging santos sila kasi ordained, anointed by the power of the Holy Spirit. It's the Spirit that comfort them na kaya sila'y sumusunod. Kaya ang Bibliang ito, nagsimula sa Genesis, kaya dito silang lahat, sila na sumusunod na mga saksi ni Hiyuba na tunay na iglesia ni Kristo na nagsermon, nag-evangelize sa buong universo kasi Catholic, Baptist, kapatid, naging sumusunod sa tamang daan na yan na ang dating daan. Dahil sa atin, tayo latter day na sinasabi ng Panginoon na mag-ingat kayo kasi ang kaaway nyo ay lilinglangin kayo sa pagsamba sa Kanya. Yung pagsamba na importante na simula pa sa Genesis hanggang sa bagong langit at sa bagong lupa, manatili ang araw ng pagsamba. Kasi yan lang ang araw na tinatawag na ang God that owns the hour.
the day. Yeah, for the seventh day is the day of the Lord. Mayroon kaya, that is ownership. The proof of His creatorship. Yung 7 na yan, that's the proof of His creatorship. Kaya pag titingnan natin ngayon kapatid, itong Biblia sa ating likod, makikita na natin yan, na simula pa sa Genesis, lahat sinabi na yung 7th day, napaka-importante. So kung sino man sa atin na nagkiklaim, basta ang importante kung ang pangalan mo ay Jehovah's Witness ka, pero ikaw ay nanatili diyan sa araw ng kabanalan, the 7th day or the Sabbath, at ikaw ay naghahanda sa pagsalubong kasi darating na si Kristo, wala tayong magawa. Ang tawag talaga sa mga buhay na naghahanda ay Seventh Day Adventist, kapatid. So wag ninyong pigilan na kayo ay tawaging Seventh Day Adventist. Pag tayo'y tunay na sumusunod kay Kristo, ayon sa sinabi ng Ama na si Yahuwah Elohim, na si Yahushua, si Kristo, ay ibinigay niya ang buhay niya para sa ating pagbalik sa original. Kaya si Yaw HaKodesh, yun ang ating comforter ng Holy Spirit. So ibig sabihin, ang Seventh-day Adventist, ito ay description ng Biblia ng anak niya simula noon hanggang ngayon, hanggang sa pagdating ng Panginoon. Sa pagdating Adventist kasi, ang Book of Revelation, sa chapter 22, 3 beses niyang inulit, Behold, I come quickly. Yun ang sinabi niya, kapatid. Kaya nga, Genesis 2:2, the 7th day, he rested on the 7th day from all his work. Kaya nga, ang 1,000 years, mag-rest din ang Panginoon according to Paul in Hebrews 4:9, na there remaineth a rest para sa kanyang sabatismos. Yung remaining rest, yun tayo, after 6,000 years, dalhin niya tayo sa langit. Kaya nga, mayroon tayong darating siya kasi dalhin tayo sa 1,000 years doon sa langit. Kaya I come 3 times. The last chapter specified 3 times na surely I come quickly. Yung pagdating niya, yun ang sa atin, Advent niya yan. Kaya tayo'y tinawag Adventist. Alam ko naman ng mga iglesia ni Kristo, yung lahat dyan ay naniniwala sila na darating si Kristo. Darating ang tagapagligtas. So pag naniwala sila na darating ang tagapagligtas, ibig sabihin, Adventist sila. Bakit hindi nila matanggap na Adventist? Kasi ang ating generation sa 18th, 19th century, nagsimula na yung higwaan. Na kami lang ang tama, kayo mali, kayo ang tama, kami ang mali. So nag-create tayo ng boundaries. Pag nakakita tayo ng Iglesia ni Kristo, ay, hindi yan sa Panginoon. Ay, kami lang yan. Kami lang saksi ni Jehovah kasi kayo Iglesia ni Kristo. Ibig sabihin, hindi natin nirespeto yung lingwahe ng Biblia kung paano dinescribe niya yung kanyang mga anak. Pag i-deny mo yung isa na may pangalan na ganyan, ang importante, i-encourage mo na sundin mo talaga si Kristo. Sundin mo talaga si Kristo kasi eventually, you will come down to one simple reality na we keep the Sabbath and we waited and prepared for the coming. Kasi sinabi niya, which He testified, Revelation 22:20, which He testified, this thing said, surely I come quickly. Amen and amen. So may God will continually impress us, no? Na sa ating generation ngayon, after 6,000 years, darating na siya, dalhin niya tayo sa langit to experience the life of holiness in its purity. And after 1,000 years, dalhin niya tayo dito, an earth made new, my friend. Shall we bow our heads for prayer? Our great God, loving Father in heaven, in the throne of your grace,
What a beautiful narrative. Thank you for allowing us in a faith even on the picture that our minds can only fathom. But what a beautiful, wonderful home, city of Jerusalem that thou hast prepared for us. Salamat, Lord Jesus Christ, for continually interceding in the remaining moments sa napakaikli na lang na segundo sa pag-intercede niyo sa amin ngayon. Thank you, Lord Jesus Christ, for giving us the Comforter, the Holy Spirit, to hold on to your promise that you will came back. Because you said it, you testified it, that you will come quickly. Thank you for giving us all viewing right now in this line, helping them to share the peculiarity of the message, helping them to realize the importance of your words spoken at the mount, the river, and the island. And the assurance right now that by your grace, it will empower us to reach the souls that you have accounted for us to reach. Thank you for sealing our faith sa pagsilyo nyo ng aming mga pananampalataya at sa aming buhay. For healing our blindness that we see the movement of your coming. Thank you for answering our prayers. In the loving name of Jesus we pray. Amen.